learning box. Hello sa ating mga subscribers and viewers. Welcome po sa Learning Box. Ngayong araw na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-remove ng white background sa napakadaling paraan. Makakatulong ito sa inyo sa paggawa ng inyong mga presentations para hindi kayo nahihirapang mag-isip kung paano ba aalisin yung mga backgrounds ng mga images na ating tinadownload. So una, punta lang kayo dito sa inyong Google Chrome search bar at i-type lang ang removebg. Okay? So, eto na. Ito ay 100% automatically and free. So, kung meron ka ng mga images na na-download at naka-store sa folder mo, pwede mo na lang agad itong i-upload dito. Click mo lang ito. For example, ito ang meron ako ditong mga nakasave na pictures. Kuhanin natin itong pencil. For example, click mo lang to, then open. Automatic, mag-a-upload siya. At, ayun, na-remove na yung kanyang background. So, kung wala ka nang gustong baguhin, pwede mo na siya kaagad i-download. So, andito na-download na yung image natin na wala ng white background. So, try natin siyang gamitin. For example, gumagawa ko ng aking PowerPoint presentation at gusto kong gamitin yung pencil na yon. Insert lang tayo. Go to your pictures. Punta kayo dito sa downloads. At ito yon. Okay. Makikita nyo dito, wala ng white background. Okay, so napakadali lang, hindi ba? Parang 3 easy steps lang. So, let's try another one po. Okay, balik ka dito. Kuha tayo ng ibang image. Okay, upload again. So, try natin itong dog. Itong cute puppy na to. Then, open. Nag-upload na ito. At unti-unti nang naalis yung background. So, here, wala na siyang background. Pwede mo na siyang i-download. Okay. Try natin siyang ilagay sa ating presentation. Insert pictures. Cute puppy. Okay, try to insert. See? Wala na siyang white background. Napakadali lang, hindi po ba? So, paano naman kung gusto mong mag-search at agad-agad na alisin agad yung white background? So, punta tayo ulit dito sa ating search bar. Okay. Try nating mag-search dito sa online ng mga images. For example, try tayong mag-search ng teacher clip art. Okay? Click natin yung mga images. So, take note po, every time na mag-search tayo, kailangan iset natin yung tools dito sa usage rights. Meron dito mga options para maiwasan natin yung makopyright tayo. Meron ditong label for reuse with modification, label for reuse lang, or label for non-commercial reuse with modification. So, mamimili ka lang dito. So, let's try, since hindi ka naman magmamodify, pwedeng label for reuse. Try natin kung ano ba yung mga available. So, ito yung mga options natin dito. Pwede kang mamili kung sino teachers ba ang gusto mo. Okay? So, try natin maghanap pa dito. For example, this one.
female. Okay? Kung gusto mo ito, for example, gusto mo itong teacher na to, pwede mo siyang i-copy. Copy image. Then, punta ka na kaagad dito sa remove background. At since wala ditong ipipaste mo kaagad, pwedeng Control V. Okay. So, makikita mo dito na na-remove na yung white background niya. So, para makopy mo dito sa site na to, yung image, gagamit ka lang ng Control plus V. So, pwede mo na siyang i-download again. Okay, punta tayo sa ating presentation. At pwede mo siyang ilagay na dito. Insert, picture. Okay. See? Napakadali lang. So, paano kung may gusto kang i-edit? For example, sa picture, meron kang gustong i-edit. Try natin. So, balik tayo dito sa remove background. I-upload lang natin yung image. So, try natin ito. Clip art na ito. So, open. Okay. So, kung okay na yun sa'yo, pwede mo nang i-download ka agad. Pero halimbawa, may gusto kang i-edit. Okay? Try natin i-edit. For example, gusto mong baguhin. May mga options dito. So, blur. Okay. Pwede rin naman dito sa photo kung gusto mong palitan yung kanyang background. Pwedeng ito. Pwede rin namang andito sa parang malabulubundukin ba to? Pwede mong palitan yung mga images niya. So, try natin ilagay siya dito sa colorful na to. Colorful na lines. So, pwede mo siyang i-edit. So, for example, may gusto kang i-erase. Pwede mong gamitin tong erase. So, paano ginagamit to? Pwede mo i-adjust yung brush size. Kung gusto mong i-erase, for example, tong part na to, pwede mo siyang i-erase sa ganyan. Okay? So, pwede rin naman na i-restore. So, nasa sayo, depende kung paano mo siya gagamitin. So, kung okay na yun sa'yo, try natin i-download na at gamitin sa ating presentation. Okay, try natin insert, picture. Okay, andito na yung ating clip art ng cute little girl. Okay po? So, naway natutunan nyo kung paano ba mag-remove ng white background. Hanggang sa muli po natin pagkikita, ito po ang learning box. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik.